use yung metallic na gold. So, it comes in different variation, like example this. Pag ang gusto nyo yung metallic, like here, ito metallics kasi yung gamit dito, plus yung soufflé. Yung soufflé kasi, it tends to have this effect na para siyang naka-alsa, naka-emboss ng konti. So, kung gusto nyo merong texture yung design nyo, pwede din yun. So, I did here an example of a similar pattern done in black and white. Ito yung mga ano na siya. Ayan siya. So, for cutting kasi siya. Kaya hindi ko pa kasi honestly, I was looking through your group and everything looks beyond expectation. Yung ini-expect ko minsan na use ng isang bagay, parang hindi siya nakikita, parang it's more than you expected. Parang yung dating, ay, sandali lang, parang kamukha yun ng balot nung candy na nakuha ko dahil. Tapos nandun na rin siya sa journal. Pero maganda na siya tingnan, or it's a packaging of something. Ginugupit lang siya, nire-repurpose siya in the journal. Or ticket, miski ticket ng bus gumaganda pag nadidikit na siya dun sa journal. Hindi ko alam kung paano siya nagagawa. Pero sa nagagawa, parang ang ganda ng texture na yun. Ay, hindi, ticket siya ng bus. Talagang nakaganon siya, ticket ng bus, or kaya yung movie ticket. Kaya pangit yung UV kayo ngayon kasi nawawala siya yung UV printed. Mas maganda yung mga receipt before na na printed the old-fashioned. Kasi pag UV printed, it fades through weeks and months. Some people even print pictures, o halimbawa, ayan siya, going back, ayan, na you can do simple patterns like the things like this, yung mga ginagawa niya, triangle, ganyan. Tapos pag tinanong nyo ako pa, how do I choose yung colors and stuff, I use the color wheel. Kasi art teacher po ako. Color wheel, you can always use it for anything that you do. Kung naiisip ko, wait lang, yung TN ko, ang cover niya is olive, which is now, sa last year. So, olive siya. So, nandun siya sa range ng yellow-green papuntang yellow. So, ano yung best na accompany niya na color? Probably yung katapat niya sa color wheel, which is yung mga reds and oranges na mga copper tints. So, pag nag-mix and match kayo, pwede nyo siyang i-take into consideration. So, pwede rin na if you can do yung mga quick watercoloring, pwede din yun. So, yung idea naman ng ito, I have yung koi dito. Ito kasi madali lang dalhin kasi laki siya lang halos nung A6. Parang A6 na size. So, if you want something done quickly, you can do quick backgrounds like this. So, example, dun sa inyong cover, and lagyan natin ito ng ng maliit lang na, I brought my convenient na, okay. So, more than often, if you, para makita nyo na po, hindi ko nakikita. Ayan. Sabihin nyo lang pag off yung camera or hindi pinipili na. Ayan siya. So, malapit na kasi yung spring. Spring talaga yung favorite ko na ako. Ever since bata ako, medyo mahilig talaga ako sa flowers. You can actually use watercolor with caution on your Midori pages kasi medyo makapal siya ng konti. So, ito yung quick way of how to do things if you have yung patience and ayan while working with watercolor kasi you need a little patience na hindi kayo masyado nagmamadali. Kasi pag nagmamadali kayo, mga itupin nyo, di nyo na mabuksan ulit yung pages, so sayang, di ba? Oo, I'm just telling you this kasi paper, madaming sa paper. So, let's say you're doing quick lang. So, if you're using watercolor, use, syempre, plenty of water. Kasi kaya siya watercolor kasi it's made with, you just put dabs lang. So, sometimes, some people, they tend to start yung page with yung design muna,
and then they put all of the things after. Tapos yung iba naman, they write muna, and then fill all the blank spaces right after nung page. It's very personal. So, paglagay nyo ganyan, you just add little... So, tubig lang siya sa gilid. Iko-connect nyo lang ng konti. Di ba dali lang? Dali lang yan, basta patient ka lang. So, ayan. So, naglagay kayo halimbawa ng ganyan dyan. Tapos light lang siya. Tapos hayaan nyo lang siya matuyo. Then you can add a little bit of brown here. So, ayan yung unang base natin. So, light lang yung ating application ng colors. And then I'll put another set here sa baba. So, it's more of a dabbing lang na technique with watercolor. So, idadab nyo lang yung color and then you use water dun sa gilid. Ito you can try at home. Parang feeling ko kasi, masaya siya eh. Oo, yung mga ganyang bagay. Basta, be mindful lang kung kailan basa or tuyo yung pages ng journals nyo. Kasi, pag nadikit or yung kamay nyo na hawakan nyo. Tapos layering, watercolor is actually a process where you layer different kinds of colors, transparent layers ng colors like this. So, igaganyan nyo lang siya. Tapos syempre, pag yung Sakura Blossom sa taas nyo ay mayroong mga pink sa taas, maglalagay din kayo ng pink sa baba. Kasi i-assume nyo na nalaglag siya. So, may nalaglag dito sa baba konti, tapos may nag-fall doon. Kita ba siya? Kita ba siya? Ayan, daw talaga to. Na nakataas. Ganyan. Ayan. So, lagay mo lang siya dyan maliliit. Ano ba black ko? Babasahin nyo lang ng konti. Tapos careful lang kayo dun sa paglagay ng tubig. Hayaan nyo lang siya mag-bleed through. Kasi ganun naman talaga yung watercolor. Pag naglagay kayo sa isang side, tapos you just want to balance yung composition, you just put another one here. Either big na color or nakalawit lang dun sa isang side na. Check ko muna para kita nyo. Yeah. So, maglalagay lang tayo ng parang nasa unahan na leaves na pabagsak na ganun. So, ganito lang talaga siya. So, when you think about it, ano lang, madali lang. Sabi niya, syempre sabihin mo madali lang. Diba? Tapos after this, papatuyuin natin, tapos we'll do something else. Para hindi, ayun din yung suggestion ko for you. Huwag kayong gagawa ng isang bagay lang, para hindi kiniinip. Kasi minsan nakaganyan, sabihin niya, ay, sandali, tagal matuyo sa hawakan niya, tapos ay, nasira na. Kasi ba't ko hinawakan? So, ayan, lagay nyo lang sa gilid yan. Sayaan nyo lang siya matuyo. So, meron kayo ng parang mini spread dyan. Pag gusto nyo naman na hindi nagbabuckle yung page nyo, as much as possible, you paint on another page, di ba? So, pwede kayong mag-paint dun sa favorite nyo na watercolor paper. I tell you this kasi, dapat, when you paint, you use good quality paper. Na-realize ko yung kamay ko pala yung tinitingnan nyo. Pasensya na po kayo sa kamay ko. So, you use good quality paper. So, kasi maganda yung papel na gamit nyo, mas maayos yung magiging absorption ng watercolor. So, it comes dun sa lahat ng gamit nyo. If you're spending a little extra for the TN notebooks and everything, use good quality inks. Kasi some inks, especially yung feeling yung maganda lang siya, so you just buy it elsewhere. Ano siya, after a while, you'll have yellow marks dun sa paper nyo kasi it contains acid. Oo. Ayaw nyong mag-yellow yung paper and yung ano nyo. So with everything that you do, make sure at least that you're using acid-free na mga products. Kasi sayang yung trabaho nyo, yung pinaghirapan nyo if you use mga kung ano-anong produkto. Use archival inks,
Para kasi pagbukas nyo gano'n, ay, ang pangit niya na, ba't may yellow na spot? Sayang kasi. So, yan yung mga ganyan. So, pwede kayo magawin ng mga ganyan na linya. Tapos you just cut everything out, and then you lay it out dun sa journal nyo pag natuyo siya. So, example, this one. Ito yung ano nyo, di ba? Check mo so, ayan yung ating ano. This is done in point 1 na Pigma Micron. It won't budge pag naglagay kayo ng ganyan. Ito, masaya siya kasi kaya inano ko yun, para pink lahat. Kasi Sakura nga yung theme ng ano din, para mabilis lang. Diba? Para sakto sa spring. So, ganyan siya. So, pag nilagay nyo siya dito, ang gagawin nyo lang, since ito mas makapal siya, plus, ang maganda with the color ng craft paper, it gives you yung mid-tone na maayos. So, parang magkakaroon ka lang ng light kind of wash dun sa taas. So, a little bit of color sa taas, and then you just wash it with water. So, parang binibigyan mo lang siya ng hint ng ano, may pagka-vintage yung effect niya after you're done. Kasi, hindi white na white yung paper. So, lalagay mo lang dyan yung ano. So, may hint lang siya ng pink. And then, oo, bilig ka. Mura lang naman yung watercolor, in fairness. Masaya kasi siya. You can actually stain things. Plus, what's good with, kasi kaya nga siya personalization. Kasi parang, pag sumobra yung, ano nyo, yung tubig, ang gagawin nyo lang, you just get your brush or paper towel, you just put it there when it's dry, tapos ibalik nyo lang dun sa ano yung tubig. So, higupin naman ng brush yun. Higupin siya ng brush. Basta ibabalik nyo lang siya dun sa tumbler. It's better to start with light washes kasi mas madali siyang linisin after. Saka mas mabilis matuyo pag konti yung tubig. Tapos yung gitna, you can just add yung white parts using yung jelly roll like this. So, i-dip nyo na lang siya. You can either do this. Ito kasi yung pinakamadali if you're doing in details. So, you just ganyan lang siya. Pero, kung hindi nyo dala yung watercolor just in case, you get a jelly roll like this one. Sino ba yung nag-ano ng time? Ako may sumusobra na. Kung magulat kayo, wala na kayong magawa. Walang pinakinggan nyo kung maghapon. Ayan. So, pwede din kasi na you get a jelly roll. So, like this one. This one is, moonlight type. Moonlight. So, medyo bright siya ng konti. So, what I'll do is I put this on a sheet like this. Tapos, you write, isulat mo siya dyan sa, So, pwede ding pens lang yung dala nyo. Right after, since everything is mostly water-based, you can turn it into watercolor like that. Tapos, yan na yung ibang paint nyo dito sa loob. O, diba? Oo, pwede din siya sa inks nyo. Pwede nyo dilute yung mga inks nyo eh. Kasi minsan hindi nyo talaga dala lahat yung ano nyo eh, pang journal nyo. Kasi pag dinala nyo yun araw-araw, good luck sa bag nyo. Diba? Good luck sa bag. So, ganyan. So, pwede din siyang ganyan. Basta you put it on a non-porous na material. Tapos try to build up yung layers like this. Unti-unti siya. Tapos for this, hindi ko talaga kinukulayan lahat ng parts kasi I want to let some parts na hindi siya nakulayan. Para siyang yun yung tinatawag kong breathing space nung ginawa nyo. Kaya pa kasi yung iba, di ba pag nag-watercolor sila, parang may mga butas-butas, nakita yung papel. Ano yun eh, breathing space ng kulay. Tapos patutuyuin nyo lang yan. Pag natuyo na yan, saka kayo maglagay ng second layers and So, tapos na yung isa yung dyan. Ayan na siya, di ba? Malabo siya sa pero matingkat siya ng konti. Ayan siya. Ayan siya. Tapos niya susulatan nyo na siya. Tapos happy na kayo, sulatan nyo na ng sulatan. So, dikitan nyo na nung gusto nyo idikit. Pag hindi nyo kayang i-drawing, you can always get a sample of something that you see sa internet like this. Pwede naman yun. Always think na, parang, kasi hindi ako marunong mag-drawing. Technically po, lahat po tayo marunong mag-drawing. Simula nung bata tayo. It's the first way of communication that you could ever do. Nauna pa siya sa writing. Technically, writing is a form of drawing, symbols and signs that responds to sounds. Diba? Symbols lang siya lahat, pero sounds.
Pag nag-drawing ka, pag kaya mo magsulat, bakit ngayon nakakasulat ka? Kasi you've been writing all your life. Pero kung hindi ka nag-stop mag-drawing, nakaka-drawing ka din siguro ngayon ng mas parang mas happy ka na nakikita mo yung drawing mo. Ano pa ba? What else? Ayun. So, pwede rin na wala kayong dala halimbawang stickers. Di ba minsan nag-ano kayo dyan? So, halimbawa, lagyan natin ng sticker kunyari ito. Pero ito drawing natin yung sticker. So, what I'll do is this one. So, I'll get yung micro na one. So, pwede tayo maglagay ng sticker halimbawa. Then, ayan siya. Pwede kayong nagpunta kayo doon, nag-drawing kayo halimbawa. Meron kayong kinain na bento that day. May bento pa kayo. Ayan. So, nilagay nyo lang siya dyan. So, ano ba magandang ilagay yung laman ng bento? Lagyan natin siya ng mga Naruto na flakes dito sa gilid. Parang may side dish. Inuna ko yung side dish. Tapos yung taas niya, halimbawa dito meron kayong parang mga noodles na maliliit. So, may sahog siya dyan. Tapos you just doodle yung lines dun sa taas. Pag wala kayong idea, you can always check Google and Pinterest for the real thing, or you take yung mga kinunan, di ba mahilig naman tayo mag-take ng pictures, the pictures that you took. Kasi sometimes when you do this, especially if you're sketching quickly, mapapansin nyo, mas cute tingnan yung gawain, naglagang tempura. Ayan, maliit lang dyan. Tapos may hati syempre yung bento dito. Tapos meron dyan parang yung mga damo-damong di ko kinakain. O yun, sa gilid. Ayan siya, diba? Tapos yung iba plastic. So, pag ginayin naman siya, ano nang gagawin ko dyan? You can use yung ibang pens dyan. So, yung sa hindi nyo kinakain dito sa gilid. So, etong mga, usually ito, this one is yung Stardust to yun. Stardust. Pwede siyang pumatong over dun sa pen. Tapos kita mo yung nasa ilalim. Okay? So, kung maglalagay tayo, ito yung mga damo na hindi natin kinakain. Medyo glittery siya. Pero baka sabihin kasi nila, parang very, masyado siyang pika yung itsura. It's like perfect. Ayun. So, ganyan, pwede siyang ganyan. Tapos makikita mo pa rin yung line sa ilalim. Tapos, itong baba natin, pwede nating lagyan ng kulay ba ng tempura. Parang medyo, orangish. Sa kabila. Ito lang mahirap pag marami kang pen. Minsan nawawala, kinukuha ng kapatid ko. Kahit meron siya sariling set. Okay, so yung orange na tempura, pwede kayo maglagay sa ilalim yan. Yan, medyo orangish. Sa baba. Tapos since, kita ba? Ayan. So, tapos yung yellow, pwede nyo siya actually na i-blend dun sa nauna. Basta mabilis kayong mag-render. Pag sinabi render, mabilis yung kamay nyo maglagay ng color. So, nagbe-blend yan. So, eto, pwede nyo namang ilagay yung pink dyan na maliit. Tapos yung mga sahog doon, para pantay-pantay sila, yung sahog dito sa taas, lagyan nyo lang din ng konting piko, konting ganyan. Tapos syempre may green din yung taas. So, you put also yung maliit doon. Para meron na kayong mini sticker dyan after. Tapos since pink yung labas, you can add yung pink na underlay dun sa gilid. Oh, pero may washi din na ganito. Mabilis lang ang trabaho. Magbubukit ka lang. Pero pag wala talaga kayong makuha, kasi minsan meron kang image na gusto, so wala kayong makuha. So wala kang katabing printer, pero hindi mo mapigilan ng sarili mo. Kailangan magawa mo na siya kaagad. Ngayon na. Drawing nyo lang. Kasi minsan yung doodles na mabilisan, cute siya tingnan. Pag travel journals yung gawa. Kasi wala namang makaka-capture nun eh. Kayo naman nakakita talaga nun sa personal. Pag malayo sa personal, tago niyo yung picture. Huwag niyo po sa Instagram. Ayan. Ay, hindi naman kayo yung tsura nun. Bakit? Nakita mo ba yung totoo? Ayan. Tapos yung baba niyan, meron din namang gilid. Pwede nyo nang i-color yan ng medyo dark yung gilid siya. So parang grayish tone. Meron kayong mini, kaagad. Meron kayong mini sticker-like na form dyan sa gilid. Tapos may sparkling parts yan dyan. Ayan, parang ganyan siya. O, diba? Meron kayong
sariling sticker. Wala pang ano. Tapos or gumawa kayo niyan, you scan it out, saka nyo i-print. Nakakita na kayo ng sticker maker. Parang nabago yung buhay ko ng sticker maker last week. Oh my God. Print mo lang siya, tapos ipapasok mo dun yung pinrint mo, tapos paglabas niya, sticker na siya. Kaya lang wala pa dito nun eh. Sa US yata yung nabili ng kakilala. Nagugulat ako minsan sa mga nagagawa ng mga journaling eh. Kahit talaga picture, kunyari yung sticker nyo sa yung mga tickets nyo, you just put it inside, sihilahin mo lang siya, sticker na siya. Saya. You can do this. It's actually, napansin ko kasi with this, ang journaling saka yung it evolved into a certain craft na pinaghalo-halo niya yung happiness of writing in a journal na hindi mo pinapakita dati kahit kanino, and then binlend siya with scrapbooking plus putting things together using what you can do. So halo-halo siya, masaya siya. So, pwede rin kayo mag-collage ng pero ito dun sa kabilang photo-journal na papuno na. Parang ganyan, no? Ganyan lang siya. Diba? Kasi wala akong dalang mga pandikit-dikit sa malaki. So, you draw everything, tapos you write everything down like this. Pwede yun, kasi yung dala mo lang, ito lang siya. Nung nag-workshop elsewhere. So, pwede din na ganito. Ayan siya. Puro black and exipul tungkol sa labs, ganyan. Ayan siya. So, eto, pwede kayong gumawa ng plan on another book, tapos yung iba ita-transfer na lang nila after para malinis lahat. Some people don't mind, some people want everything na clean. Ako hindi magulo yung ko, kaya ganyan siya. Tapos siya, parang ganyan, mabilis lang. Parang ganyan na siya. I put things, images, tapos may dates and all, may mga siya. Usually, I use this para... Simple lang yan. Para parang more on visual siya sa akin. Pero kukwento ko sa inyo kung kailan ko siya ginawa, tapos bakit. It's the easiest way para ikaw lang makakaalam lahat ng nangyayari. Oo. Tapos I use yung materials when I do things. Then siya nakalagay sa So, more or less, kasi puno na to, dito na siya papasok sa DN sa susunod. Oo. Kaya, yun yung niya parang transition. Ayan siya, oh. Diba, ito to pen lang siya. So, pwede kayo mag-add ng parang foil effect dun sa gawa nyo through this. Kasi syempre, mahirap pag may foiling pa kayo, print pa kayo, O yan yung parang sticker-like. Ito, puro pens lang siya. So, yun nila. Puro bulak lang talaga yan. O yan. May images, yung last. So, ayun. Ganyan siya. Kung ano-ano yung Ito, LGBT yung Ayan. Yan, pwede din ganyan. Ayan siya. Pen siya. Tapos, just make sure that everything is waterproof. You read the label of your pens, yung packaging, always. Is Sakura Art? Archival. Archival na high quality. Kaya usually nakikita nyo parang puro big may ginagamit sa Ayan. Kaya, check nyo maigi. Pag water-based naman siya, pwede siyang gamitin more than often na as watercolor. So, ganun siya. Parang ganyan siya. Diba? Purple, kasi ultraviolet yung year na. Diba? Mahilig kayo sa purple. Puro purple. Ultraviolet kasi yung color of the year. Mauumay kayo sa violet sa buong taon. Kasi sinatens. Ito yung Valentine's. Ayan siya. Ayan. So, I hope to see more of your mga adventures sa group, and I hope you enjoyed yung quick na natin, kwentuhan with using mga Sakura products and pens. I'm sure meron naman yung iba sa inyo na yan agad. Diba? If wala pa, meron sa labas. Ayun na, diba? Maraming salamat. Hope you enjoyed the afternoon. Alright. Do you have any questions for Rian before sa umalis? Just raise your hands kung may question sa kanya. Yes. Mahin natin si Sir Sarah. Question po. For creating po ng mga flowers or yung mga ganyan maliliit na video, ano po yung usually number ng brush na ginagamit and what kind of brush? Ang preferred ko na brush is synthetic na brush. For quick watercoloring na maliit. Kasi controlled mo yung water ng mas yung brush na ginamit natin ay walaan nyo kung anong patawag. Sakura bigay din nila. Pero ito kasing nagasimula nung a decade ago. Nung college pa.
Kasi yung tip niya, it maintains a good tip. Pero pag malalaki yung page, ano na, yung, ang tawag doon? Sable na. Pero, ano number po? Ito ay 0 to eh. Mga 0. May 0, 0, 0, 0, 0, 0, 5, 0. Para papababa na yun, basta 0 na yung brush, paliit na ng paliit yun. Pero I think you just keep one brush na ganito. Or yung iba happy, may water brush kasi yung kasama yung watercolor. Parang ito siya. Pero mas happy ako pag brush eh. Kasi minsan nadidiinan ko yung brush, tumatapon yung tubig. Personal yun, personal. Very personal. Alright. Si Ma'am, may question. Just some social media accounts. So if your contact details. Oh, hindi ko sinabi, no? What's your IG handle? Ian De Jesus, RavenFox13, 13. Raven, eto po siya. Ayan siya. So, his IG handle is RavenFox13. Add nyo na po ako. Nandiyan po yung mga kalokohan ko sa buhay. Alright, any other questions po for Ian? Wait. Yes, ma'am. Hello. Ask ko lang kung ano yung black paper mo Ay, na ginamit. ang black paper ko, Ano daw po yung black paper niyo? ano siya, sa... Wala siya dito. Wala siya dito, pero ano siya, ino-order ko kasi siya dun sa supplier directly. Tapos I had everything cut. So dadating siya sa bahay na kaganyan. You can actually do this. Meron din. Both. Meron siya sa Prestige saka sa iFX. So, you experiment lang. Yung iba meron silang pre-cut na binebenta sa mall. Yung iba kasi wala. Oo nga, wala nga eh. Sige, request natin yan. Alright. Any other questions po for Ian before he goes? Parang sakto pag may black mo. O kaya black Alright. paper. So thank you, Ian. And also thank you, Sakura Philippines, for that demo. So before we proceed to the next